Mga posibleng fix sa screen flickering issue ng Windows 11. Kumusta? Tuloy po kayo sa Tekno Tito at ito ang ating quick tip para sa araw na ito. May ilan tayong mga viewer na nag-message tungkol sa screen flickering issue na nararanasan nila pagkatapos nilang mag-upgrade mula Windows 10 papuntang Windows 11. Ito ay yung pagpitik-pitik ng screen o monitor. Hindi na bagong issue ito. Kahit sa Windows 10 noon ay maraming nakaranas ng issue na ito. Iba-iba rin ang dahilan pero heto ang ilang mga posibleng fix. Disclaimer lang na hindi dapat basta-basta binubuting-ting ang computer o Windows installation. Follow at your own risk ang ating mga mungkahi. Number 1. I-check ang hardware. Baka sa iyong paggamit ay natabig mo ang iyong computer kaya may lumuwag na connection. I-check ang mga kable ng monitor. I-check ang power cable kung nakakabit ng maayos at tama ang pagkakasaksak sa outlet, AVR o UPS. I-check din ng VGA, DVI, HDMI o DisplayPort cable mula sa GPU port papuntang monitor. Kung may maayos na spare cable, subukan palitan. May posibleng degradation o corrosion kasi ang mga kable. Pwede ring subukan linisin ng contact cleaner ang mga connector ng cable. Kung medyo matapang ka, pwede mo rin subukang i-reset ang inyong video card sa CPU. Pwede kasing lumuwag ang connection nito. Sa pag-reset, kailangan dahan-dahang bunutin ng buo ang video card at isalpak muli ng tama habang sinisiguradong nakalapat ng maayos sa PCI slot ng motherboard. Number 2. Mag-update ng graphics driver. Ito ang madalas na nakakaayos ng screen flickering issue. May pagkakataon kasi na sa pag-upgrade ng Windows ay hindi tamang na-install ng Windows na device drivers para sa video card. Halimbawa ay sa kaso ng Nvidia graphics cards. May kaso kasi na mas lumang Nvidia driver ang dinedeploy ng Windows 11 kaya kung updated ang driver mo mula Windows 10, parang na-rollback o na-downgrade ang iyong graphics driver. Pumunta lamang sa Nvidia website at hanapin ang driver para sa iyong device. I-download ang driver at i-install ito. May kalakihan nga lang ang mga Nvidia driver. Sa mga bagong version, maaaring umabot ng mga 800 megabytes ang mga installer. Sa mga naka-laptop, posibleng may dalawang graphics driver ang gamit ng device. Meron ito para sa integrated graphics tulad ng Intel HD graphics na ginagamit habang low power usage. Meron din itong discrete o dedicated card galing sa Nvidia o AMD. I-update ang parehong graphics drivers. Sa Intel, maaaring i-download ng updated drivers ng Intel HD graphics mula sa kanilang website. Bonus na tip, kung Intel ang gamit mong CPU at may Intel component sa motherboard, mas mainam ay i-download ng Intel Driver and Support Assistant. Kusa nitong isa-scan ng Intel devices sa iyong computer at magbumungkahin ng driver updates na hindi na isama sa Windows Update. Huwag kalimutan mag-restart ang computer pagkatapos mag-install ng bagong drivers. Number 3. Palitan ng refresh rate. Kung hindi na ayos ng driver update ng screen flickering issue, subukan palitan ng refresh rate. Mag-right-click sa wallpaper. Piliin ang display settings. Advanced display. Sa choose a refresh rate, subukan pumili ng refresh rate na sakto sa modelo ng iyong monitor. Pwede ring subukan ng mas mababang refresh rate. Sana ay naayos ng mga ito ang screen flickering issue. Medyo maghintay-hintay lang tayo at baka masolusyonan ng future update ang ating issue. Kung ikaw ay nag-upgrade ng unsupported device ng Windows 11, medyo pag-isipan na kung mas okay na bumalik na lang sa Windows 10. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, i-click ang like button sa ibaba ng video. Para sa iba pang mga tutorial, mag-subscribe upang makatanggap ng notification tuwing may update. Yan lamang muna. Salamat!